Hello everyone, welcome to my channel and this is Mrs. B. Magandang araw sa inyo. And thank you very much of course sa panonood ng aking mga vlogs, my videos, and for following me sa aking mga social media accounts like Facebook page and of course my Instagram and TikTok. And we are here sa aking toilet and bath dito sa basement. And maraming tatrabahuhin dahil ang kalat-kalat talaga ng lugar na to dahil sa labada, dahil sa mga damit, and yung mga gamit ko sobrang gulo. So, dahil nagtatrabaho ka, I will try my best na pantayan yung energy ng pagtatrabaho mo. And thank you very much for the inspiration and for inspiring me. So let's do it. If you haven't subscribed to my channel, please click subscribe and hit that notification bell para makakuha ka ng updates sa latest videos ko. So this is Mrs. P, and let's get busy. So kung makikita mo, nandito ako ngayon sa aking lababo and aayusin ko yung mga kalat ko. And to tell you the truth, sobrang kalat ko talaga. And hindi ko alam kung bakit, pero ang dami-daming mga kalat dito sa bahay. So nandito lahat yung mga bagay na ginamit ko for the morning. So nandyan yung aking mga eyeliner, mga pang-ipit sa buhok, brush. Pero good thing about me is dito lang ako nagtatrabaho sa sink. I mean, dito lang ako nagkakalat para ito lang yung aking lilinisin at liligpitin afterwards. So, let's do this. So kung mapapansin nyo, dito ang kalat-kalat kanina, ang daming mga gamit, pero nilagay ko siya sa mga cabinet dito. So ito yung mga cabinets na pinaglagyan ko ng mga kalat ko kanina. And hindi maayos yung loob, so in some other time, aayusin ko yung loob nito, like this one and this one. So, yan. And now, pupunasan ko lang itong sink. And ilalagay ko lang yung mga makeup ko. So, these are my cosmetics na hindi naman madami kasi ayoko ng madaming cosmetics. And actually, luma na yung iba. Inuubos ko na lang kasi ayoko rin magtapon. So, ayoko ng maraming cosmetics kasi hindi naman ako talaga nagme-makeup ng marami. So I have with me my orchids and didiligan ko sila. So nakalagay siya sa decorative pot and ito talaga yung kanyang case. So didiligan ko sila. I will just keep the decorative pot dito sa loob, and then yung tubig kailangan hindi masyadong malamig or mainit. And I also got this orchid
fertilizer. Actually, hindi naman kailangan mag-fertilize ng orchid kasi may bulaklak na sila. Pero maglalagay ako ng konti lang para mas gumunhawa sila kasi halos wala silang nutrients na kukuha. So just very little. And then I would just fill this up with water. So, binabad ko na siya with the fertilizer and hindi ko binasa yung dahon kasi hindi dapat binabasa yung dahon, lalo na yung mga flowers niya. So, ito siya. And since madami akong mga orchids and indoor plants, lahat yan gagawin ko ngayon kasi I can leave the water inside the decorative pot ng actually 10 minutes is the minimum, pero pwede at least maximum of 3-4 hours pwede rin kasi once a week lang naman siya diligan or sometimes after every 2 weeks, and hindi naman kailangan araw-araw diligan kasi indoor nga, no? And this time, masyadong tuyo na yung kanyang medium bark and kailangan siyang ma-hydrate. And natapos ko ng diligan itong tatlong orchids and marami pa akong orchids na gagawin. So, dito muna tayo room per room. So, ayusin ko itong aking toilet and bath, pero hindi naman ako nag-general cleaning. Take note, nagliligpit lang ako. Fan talaga ako ng mga halaman ng mga indoor plants. And as much as possible, ayoko talaga ng artificial flowers or artificial plants. Not unless doon sa bahay sa Pilipinas kasi wala namang nakatira. So, kailangan ko ng plastic plants kasi parang mamamatay ako ng walang halaman at walang bulaklak. So, ito pa yung aking mga orchids. My orchids are Phaleonopsis and most of them matagal na talaga sila. And this one, as you can see, nagbo-bloom siya. Meron siyang bloom spike and iba yung medium sa mga old orchids ko. So, ito rin, ibababad ko rin itong tatlo na to and meron pa ako sa taas na mga orchids. So, bit-bit ko na yung aking orchid fertilizer. So, ito na yung total number ng aking orchids dito sa basement. Itong basement na to parang area ko to kasi dito yung working area ko. Nandito yung aking doll room and of course yung toilet and bath ko. Itong toilet and bath ko maganda siya kasi pinarenovate to and before nandito yung aking washing machine at saka yung dryer tapos slush banyo slush malaking bathtub and then may shower cubicle and then it was green so napakadilim and it's so uninviting kaya nung nag-decide yung husband ko na ipa-renovate to, actually ayokong ipa-renovate kasi sayang naman yung pera dahil maayos naman yung banyo. Kaya lang talagang gusto niyang may mangyari sa renovation ng bahay bago siya mag-retire. And now I'm happy na ganito yung aking banyo. And ito yung choices ko ng banyo. It's actually an old banyo. Old banyo type, no? Pero basta maayos at malinis lang, it's okay. It doesn't really And now we're going up para ibabad naman yung mga ibang orchids.
It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. So, ito naman yung aking orchids dito sa dining area. And kung mapapansin nyo, nasa decorative pot din siya. And I love it kasi hindi naman pwedeng wala kang decorative pot kasi makukuha mo yung orchids na ganito. And like this, kailangan siyang i-repot. But then I will do that siguro after yung mag-bloom. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. So, this one, may butas yung kanyang decorative pot. Kaya, hindi ko siya mababad. Pero, I will do this 2 times siguro. And kung nakita nyo, yung mga orchids doon sa may bintana, pareho rin yung way ko ng pagdidilig. And if kung pwedeng ibabad, mas maganda ibababad siya. Pero this is the way I water my indoor plants na nasa lababo ako para talagang madiligan ko at ma-detox ang buong pot area niya. And yung medium bark nito is clay pellets na nag-absorb talaga ng water, and it can hold water more than the wood bark and more than the soil. So okay lang na may butas yung decorative pot ko at hindi mababad. And now I'm going to do the same doon sa mga ibang orchids. So this one, pwede kong ibabad yung orchids kasi walang butas yung decorative pot. Pero itong dalawa, kailangan ulitin ko. Ang importante pag nagdidilig tayo ng indoor plant is hindi mabasa yung mga dahon niya kasi walang circulation ng air sa loob ng bahay. So pwedeng rot yung kanyang mga leaves, magdilaw yung kanyang mga leaves. So it's very important. Tatandaan nyo na hindi dapat binabasa yung leaves. And of course, yung mga orchids, depende yan kung anong requirement ng ilaw. So kung napapansin nyo, yung mga orchids ko, nakapwesto siya sa mga bintana kasi they really need light. So yung Phaleonopsis and some other types of orchids, hindi kailangan ng direct sunlight. So, hindi talaga yung super na sisinagan sila ng araw, lalo na sa tanghali. So, avoid south-facing windows. Pero yung ibang orchids like Cattleya and Vanda, if you're planning to put it indoor, kailangan niya ng total sunlight. And since itong mga tropical plants and flowers, orchids, hindi naman siya tutubo dito sa labas by nature kasi nga malamig and because of the snow. Pero merong mga orchids type na talagang nandito sa forest na pwede at tolerable naman siya sa lamig at snow. Pero medyo mahirap siyang i-maintain sa loob ng bahay. And iba rin syempre yung care ng indoor plant and ng outdoor plant. Sa outdoor plant, pwede kang araw-araw magdilig, pero sa indoor plant, hindi pwede dahil magkakaroon siya ng root rot, no? Dahil sa sobrang basa palagi ng lupa, hindi magkakaroon ng chance yung ugat na matuyo and kailangan din niyang matuyo paminsan-minsan. Dito ako nagla-live streaming and I love it. It's a bamboo chair. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. So, ayan ang aking dog corner. Dito ako palagi. This is my favorite place. Dito ako nagko-coffee and minsan dito rin ako nag-e-edit ng aking mga videos. And I love being here in the kitchen. Yung ibang plants ko, didiligan ko na lang sila tomorrow. Pero I will focus today sa orchid,
sa pagdidilig ng aking mga orchids. So that's all for today siguro, and maghihintay ako ng mga 2 more hours para tanggalin ko sila sa pagkababad and ibalik ko sila sa kanilang mga pwesto dahil hindi sila pwede ng matagal, and actually dapat hanggang 3 o'clock lang ng hapon yung pagdidilig para meron time na matuyo. And yung pagdidilig ng halaman, actually pag-aalaga ng halaman is depende rin sa klima kung saang bansa ka na doon. Pero dati I used to have a very healthy indoor plants, pero simula na nag-YouTube ako, ang dami kong napabayaan, lalo na dito sa bahay. And mag-iingat kayo na hindi dapat palagi na nasa social media. So it's just about time management, and because of you, natuto akong mag-manage ng aking oras. So yung in-upload kong mga videos ay talagang super late na mapapanood nyo dahil finifilm ko siya ng super advance. Pero if you want to follow me in my Instagram and my Facebook page and my TikTok, I upload mga latest day-to-day na nangyayari sa buhay ko. So if you haven't subscribed to my channel, please click subscribe and hit that notification bell para makakuha ka ng updates sa latest videos ko. So this is Miss P, and let's get busy. Times when you're here, I can't feel no doubt.